Hello guys, for today's video, pupunta pala kami ni Chairman doon sa Aqua Zoo ng Dusseldorf. Ano kasi ang reklamo ko, lagi lang kasi akong nasa bahay habang pinapabakasyon naman ako niya dito sa Europe, pero nasa bahay lang anong kwenta naman nun kung nasa bahay lang ako palagi, hindi ako nakakagala kahit papano. Naiintindihan ko rin naman minsan dahil mahal din naman talaga bilihin or magastos talaga laging gala ng gala. Yan guys, nandito na kami sa Aqua Zoo. Yung parking lot pala ni Badnayaran ni Willie ay 3 euro. 3 euro yung bayad ng parking lot niya. Grabe no, sobrang mahal. Ayan, nagbayad na siya ng entrance. Hindi ko alam kung magkano yung entrance. Guys, nagbayad na pala kami ng entrance. 10 euro ang bayad. Grabe, sobrang mahal. Ang cute. Dalawa lang sila. Skeleton na lang. What's that skeleton, Will? From Crocodile? Ha? Ayan, tumutunog pala siya. Ganito pala ang tunog nila. Ayan, grabe. Sobrang laki niya. Guys, night tayo guys. Tuwa pa tayo. Oh, bakit may food dito? Gusto kong kainin. No, what do you call that one? No. Ito ay bao. Kawawa naman siya, oh. When animals die. Ayan guys, inabutan na kami ng dilim. Kami pauwi na ngayon. Medyo late na kasi kami dumating dito. Magpa 4 o'clock na. Tsaka ngayon, 5:30 na. At tsaka, ayan, madilim na. Thanks for watching. Bye!